Sure po tayo sa mga nakasabi ka pa. Magbibigay po mga sila, street, pagkalimahan, muna po ng awak sa ating ng G157. Robin G157. Robin 7 ang muna po ng awak dapat naman sa little O, ang Bona 72. Wali 72 ulit bola na tinawag, tumapat naman sa Hanay Mael, bola sa M41. M41. 41 ulit bola na tinawag, tumapat naman sa letra ng G, bola sa GC28. G58. Ang 70. Okay, dito na. Okay, 70. Ang huling bolang tinawag. 17 bolang sa block 6. Okay, nakasali pa rin sa mga basa. 17 isa. Huwag natin ulo pangalawa. 58 pangatlo. Ha? 7-2 bilang pangapat. Apat pa ang ilang pinamahan. Okay, mga sumiyang na pala Tulungan sila dahil tayo sa mga 30. Okay, 13 ang uling bola na tinawag. Dumago naman tayo sa Hanay Mael naman. Ay 22.
Korea. Okay, 41 na ulit ba ang tinawag, gumagawa tayo sa hangin ng naman. Oras sa O, Bino, Bulang, Sais. Okay, 66. Ang ulit ba ang tinawag sa hangin ng naman. Oras sa hangin ng Bulang,
Over 64. Wala na rin. Straight ang mga unang minuto ang ating mga panisan na masukin ko lang tayo sa aming pinakaman. Bola sa pili. Ginagawang 8. Mamibigay. Wala na rin. 6 sa uling bola na tinawag. Pagbuka pa naman sa 9 ng end. Ang bola. 9:42. Tingnan na. Wala pa rin. Straight ang ginagawa lang mabumasok niya. Okay, 22 na uling bola na tinawag. Tingnan na. Wala na muna magbubuka. Okay, 42.